guys! Welcome again to my YouTube channel. So, for today's video, ang content natin is a day in my life as a student. So, makikita nyo umagang-umaga at madilim pa. So, kung makikita nyo ang oras, it's already 4:15 pa lang. Before I start, magsha-shoutout muna tayo ng mga gustong magpa-shoutout sa akin. So guys, start na tayo mag-shoutout. So, shoutout daw natin mga gusto magpa-shoutout. Shoutout kay Jaiko Kamagay. Shoutout kay Kristen Bilang. Shoutout kay Seb Umayan. Shoutout kay Ken J. Kazingan. Shoutout kay Jerwin Murillo. Then, shoutout kay Luke Castro. Shoutout din kay Samuel Bautista. And shoutout kay Jeffrey M. Karantan. So, thank you guys. So guys, timpla muna tayo ng kape, pampabangon. Tara guys, kape tayo. So guys, before tayo maligo, syempre, mag-exercise muna ako. Okay na yan guys. Pinagpawisan na ako. So, maliligo muna ako guys. Thank you later. Okay guys, nagbabalik. So, tapos na ako naligo. Nakapagbihis na ako, nakapagsapatos na ako. Magtitimbaan ko naman yung pinampaligo ko. Kita nyo, wala pa akong ayos. Di pa ako nakapagsuklay. So guys, paalis na ako sa bahay. Nakapag-ayos-ayos na din. So guys, maglalakad lang ako papasok sa school. Siguro maglalakad ako 30 minutes bago makarating sa school dahil mahaba-haba ang lalakarin ko. Welcome Barangay Amugawan. Titignan nyo, ang layo ng lalakarin ko. Ikot pa ako dyan din. Doon pa. Ganito talaga pag estudyante, lalo na pag probinsya, diba? Maglalakad ka ng sobrang layo, makarating ka lang sa school. Ganito ako araw-araw. Tuwing papasok, maglalakad. Pag pauwi naman, minsan sinasakay ako ng pinsan ko, ihahatid ako sa bahay. Minsan din naman sa umaga, napapaswerte kasi may magsasakay sa akin na papasok din sa school, so sinasabay na nila ako. Pero karamihan, naglalakad lang ako. Pero okay na din kasi exercise na to para sa akin.
dagdag sa exercise ko kanina. So, this vlog is papabutin ko to hanggang sa uwian. Meron kasing gaganapin sa school na activity. Half day lang kami. Ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung activity na yon. Kasi, hati ako mag-intermission dance. Tatanungin nyo kung anong oras na. It's already 5. 5 pa lang, guys. Malis ako sa bahay ng 5:09. Then, makikita nyo, napakaliwanag na. Diba? Hindi ako makita dahil sobrang liwanag. Climate change nga naman kasi. So, hindi pa tayo nakakarating. Baka siguro hanggang Pasko na tayo dito. Diyos. Lalakad tayo ng 15 minutes bago makapuntang school. At malayo-layo pa yung lalakarin ko. Umaga pa lang, ang init na. Tapos pagpasok mo dun sa school, haggard ka na. Maglilinis ka pa. Diba? Grabe ba? Ganito yung araw ko pagpapasok sa school. This is my life as a student. Mahirap pero kakayanin, di ba? Para sa pangarap. So, andito tayo sa may paakyat. Yun na siya. Ay. Ang layo ng nilakad ko. So, andito na ako guys sa paakyat. Kitin ko na lang yan. Nakalagpas tayo sa inakyat ko. So, 10 minutes pa pala bago ako makarating sa school. Wala pang estudyante. Guard ko na kaagad po. Ba tayo nakapaglinis, pagod ka na. So, daan tayo dito. Papasok tayo dyan. Diba? Napaka nakikita ang school. Dahil wala pa tayo. Haakyat ulit tayo. Then, una natin madadaanan is elementary. Then, tabi nun yung high school. So guys, paakyat na ulit tayo. Later. Dadaan ulit muna tayo dito.
Kung alam niyo guys, andito na ako sa Paano. Ito naman tayo sa activity. Dadaanan muna natin yung elementary bago yung high school. Dito yung papuntang simbahan. Diretso lang. Tapos, nakikita na yung simbahan. So, ito na yung elementary. Pagod na ako. Char. So, ito nga. Yung elementary. Welcome Santo Tomas Central School. Dito sa baba nun. Sa baba, dito may pababa. Diyan na po yung high school. So guys, pababa na tayo. Kita ko sa inyo yung pababaan. Diyan. Wala pa kayong gaano may kitang estudyante. Nakarating na rin tayo sa wakas. So, pasok na lang tayo sa gate. Dito sa Santo Tomas National High School. So guys, andito na ako sa building na. So hi guys, nagpabalik. So this is lunch break time. So tapos na po akong magmayanda. Minum naman ako ng Tulya juice. Busog na ako. So tatangan niyo bakit ako nandito. Ito po yung tambayan ko. Nakikita niyo ang presko dito. Malamig. Tsaka malakas yung signal. So guys, samahan niyo na ako. At papasok natin yung school.
Two hours later. So guys, already uwian na. And this is it. Sasakay ulit ako kay Maha, pinsan ko. So this is my ending vlog. So guys, this is a day in my life as